Shoutout sa mga nagbibisikleta dun. Pasensya na kayo at nawindang ko ang umaga nyo. Pero, tangina bro, nirombo ko yung M4 sa never kong inakala na malalaspag ko yung BMW ng ganong katodo sa Makapagal. So, shoutout sa mga MMDA na mga nalagpasan. Pasensya na kayo. Hindi ko Yo, it's your boy Rap Davis nga pala. Alam mo na kung sino to. Yeah, her. At ito nga pala ang GTA Redefined. Oh well, GTA nga pala stands for wala lang, yung Grand Theft Auto, yung game. Kasi yung Grand Theft Auto kasi concept nun parang babae, pera, baril, tapos mga kalokohan, di ba? Parang alam ko, kabuling ka ng pulis, mga ganun-ganun. So, basically, nagawa ko lang yung GTA because feeling ko yung buhay ko at sa mga nakakanood at nakakasubaybay sa mga vlogs ko, feeling ko nakaka-relate naman kayo na yun yung mga pinaggagawa ko talaga on a daily basis, syempre. Hindi naman yung kalokohan na tipong hahabulin ka ng pulis, syempre. Pero wala lang, yung lifestyle lang na, alam mo yun, Grand Theft Auto. Masaya, ano pa ba, bouncy, kasi baddest bitch at mga loyal ko na homies lamang ang makakasama ko sa payday. Maging richer, aking goal, hindi kagaya mo na brokey homie. We ain't on the same wave. Living lavish, living life, we on the fast lane. Buhay mala, GTA na gameplay. Wala, nabuo ko lang yung GTA dahil shoutout nga pala sa producer nito kay Eastwood. Binigyan niya ako ng beat. Tapos, nagkataon na gusto ko agad yung beat na binigyan niya. So, shout out kay Eastwood. Check out niya rin yung mga gawa niya. May isa pa kaming gawa, yung Day Ones. Nasa YouTube channel ko din. Check out nyo. So, inspirasyon ko sa kanta, wala. Alam ko, galing nasa out of town lang ako. Tapos, sinend sa akin yung beat. Tapos, wala. Sa sobrang ganda siguro ng vibe. Nabuo ko yung GTA. Yun yung kwento ng buhay ko. Parang, wala. Dinaan ko na lang sa kanta kung paano ko i-explain siguro yung mga nagawa ko. Nahulog yun. Going for another round, naka-roll yun na ang loud, naka-spacesuit na patungong kabila na bound, mga buti na pa-bounce, kada play ng aking sounds, pula matat bagsak mga talukap na sa clouds, pumipera gamit dalawa kong iPhone, ratatat ng rifle, perang patong-patong hanggang maabot ang iPhone, kotse ko pati ako na amo kasing gwapo, nooy suntok sa buwan ngayon, malasapak ni Tyson, damn, all eyes on me like Machiavelli, looking for the baddest bitch, trap queen na malafetti like damn, PSG palaging naka-ready, PLG, I'm with my day ones gang magkamansyon kami sa island. Yun na nga pala, GTA Redefined. First verse lang, yung second verse, pakinggan mo nasa YouTube. Yeah, Pag-produce, yung ilalabas ko dapat yung GTA, audio lang. Kasi nagsistress over about it na ako kung ano kayang klaseng MV, gagawin ko, ano pumapasok sa isip ko. So naisip ko, sinabi ko, lalabas ko na lang to as lyric video kasi wala na ako maisip na MV tapos parang kailangan ko na siyang i-release just because I want to release it na. So anong nangyari, tapos na akong mag-stress over about it. Naisip ko na okay, final music video, lyric video na lang. Final lyric video na lang. Nung gagawin ko na yung lyric video, siguro mga after namin mag-usap nung gagawa ng lyric video, tumawag sa akin yung executive producer nitong GTA, which is na nga yung naging executive producer, si RBS. Shoutout nga pala kay RBS. Yeah, her. Thank you for making it possible. Lumapit siya sa akin na yun nga, yo, Raf, meron ka bang gagawin na music video ngayon? Kasi meron tayong hanger na available, meron tayong mga sports cut na available. Gawa lang tayo ng isang pakulo, gawa tayo ng music video mo. So yun, pag right after ng call na yun, sinabi ko, wait lang RBS. Tatawagan ko si Vince, which is si Vince Greg nga, yung gumawa ng kanta ko. Nung gumawa ng music video ko. So, ayun, nalaman ko na may hanger. Tumawag na agad ako kay Vince Greg. Si Vince Greg, sobrang stoked niya din gawin yung MV. So yun na, hanggang sa ginawa na namin yung MV. At ayun, nairaos at out na siya ngayon, nasa YouTube na. Yeah, her. Shoutout ulit RBS ha. Club 300, Ardeca. Yeah, her. JFit Equipment, alam mo na yan. Favorite line ko, eto, to be honest, favorite line ko yung buong kanta na yun. Kapag pinapakinggan ko talaga yung kanta, yung GTA, sobrang naiiba yung mood ko, sobrang sumasaya ako. Hindi kayo maniniwala. Siguro, nung unang release sa Spotify niyan, siguro mga 2,000 na play niyan sa akin. Simula umaga hanggang matapos yung gabi. Sobrang stoked ko dahil naaalala ko lahat ng nangyari nung shoot na napakasaya kasama ko mga day ones ko. Sa mga hindi nakakaalam, sa GTA na yun, lahat ng nakasama ko doon, day ones ko. Aside sa mga sumayaw at dun sa model, lahat ng nandun, day ones ko, may part sa buhay ko. Yung mga iba doon, hindi pa ako rapper, kaibigan ko na. Nandun din yung pinsan ko.
Nandun din ang coach ko na nagpapayat sa akin. So basically, lahat ng nakasama ko sa shoot na yun, importante. So, ewan ko, sobrang saya ng move nung araw na yun dahil I get to drive yung M4, yung BMW, tangina. Shoutout ulit RBS. Kay RBS, grabe, nilaspag ko yung M4 niya. Meron pa kaming kinarera na shoutout sa mga nagbibisikleta dun. Pasensya na kayo at nawindang ko ang umaga nyo. Pero, tangina bro, nirombo ko yung M4 sa never kong inakala na malalaspag ko yung BMW ng ganong katodo sa Makapagal. So shout out sa mga MMDA na mga nalagpasan, pasensya na kayo. Hindi ko sinasadya, sadyang mabilis ang auto at hindi nakahabol. At ayun, shout out talaga. So lahat ng linya doon, paborito ko. Kasi nga, naaalala ko yun, even yung pagdadrive sa Makapagal ng ginagas, pinofloor mo yung BMW, naaalala ko. Yung mga sumayaw nun, yung mga kinain namin ng buong araw na yun. Parang lahat lang. It's just that lahat ng nangyari doon, bro, kapag napapakinggan ko yung music, talaga nagpa-flashback lahat. So, ayun, pasensya na at wala akong favorite line. At least, favorite ko ang aking track. So, para maging favorite nyo, check out nyo na din. At wag na kayo magpahuli dahil, ewan ko, pag masaya ako, pinapakinggan ko. Pag malungkot ako, sumasaya ako. So, di ko alam kung anong meron sa track. O baka naman masyado ko lang nabilib sa gawa ko at sa gawa ni Direk Vince. So, ano na din, side comment ko na din para sa mga artist na tulog ko. Walang masama na talagang mahalin nyo yung sarili na gawa nyo dahil hindi bihira gawin yan. Hindi yan basta nakanta lang or whatever. Para sa akin, lahat ng kanta ko golden treasure ko at paborito ko lahat. At ganoon din sana kayo. Mahalin niyo yung craft nyo at craft ng mga nasa paligid natin dahil art is everywhere and non-stop ang paglago niyan. Yaher. Umasa-asa pa, gago. Thank you for watching What's Behind at i-comment nyo na lang kung sino mga gusto nyo kita pang artist dito na ma-interview at ma-redefine ang kanilang mga kanta. At ano pa ba, huwag kalimutan mag-subscribe ulit, click ang share button at ang bell at ang thumbs up syempre. Huwag nyo din kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Lagay mo dito, Rap Davies. Rap Davies YouTube channel, ha? Rap Davies YouTube channel. Ting! Don't forget. Instagram, Rap Davies. Dito naman, pak! Instagram, Rap Davies. Boom! Pahirapan sa edit to. Instagram, Rap Davies. Boom! Facebook at Rap Davies. Spotify at Rap Davies. You know what it is, G. Yeah, her. I just wanna give a huge shout out, syempre. Team ng What's Behind. Maraming salamat sa team ng What's Behind. At sa production na si Vince Greg. Akala nila production, di nila alam. Ikaw lang yon, bro. Sa executive producer kay RBS. Maraming salamat. Sa stylist ko sa GTA, si Antonio Aguirre. At sa lahat ng mga dumalo, pumuntang mga tropa. At ayun, maraming salamat sa inyo. It's your boy, Rap Davies nga pala, signing out. Yahaha!